So, mali yung binabaan namin. Bayan, nakakainis. Ay, doon kami galing tapos Morning po. doon kami, ang dami nag-good morning sa amin. Mukha pa kami artista. Wala pang artista na yun. Dami nag-good morning sa amin. Pupunta pa kami doon. Napakalayo. Diyos ko na yan. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Here right now, we're gonna go to Showtime. Tapos and, nanakaw yung cellphone mo. and namali kami ng, di ba, alam mo yun? Ayun na. Wait lang, hang on. Video mo siya. Eh, nanay ko nga pala. Nanay ko nga pala. Ay, wag. Mamaya bigla tayo bullying. So we're gonna walk and walk and walk. And my phone is about to, you know, battery low. Ano daw? Ano daw? Doon kami bumaba kanina. Mo ba? Oo. Doon kami bumaba kanina tapos ngayon, I mean, doon kami nag-stop tapos hindi pala doon, dito pala. Tandaan mo So ba we're yung gonna sinabi walk. ni Kuya? Yes! Ako hindi eh. So, pumunta talaga kami ito para mag-walking, mag-jogging, gano'n. Buti nga exercise eh. Makita ko na si Vine, si Ayon, si Ann Curtis, yung kamukha ko, di ba? Uy. Si Ate Jing daw yun. Ang hirap naman mag-vlog, putik yun. Lalo na pag gano'n, no? Oh my Mabigat gosh, yun. Oo nga. Ano ba yun? So yun mga So mga kaigan, Ay. Dapat may Dede ko. sarili na, no? Right? I'm gonna make you pump like that. Boom, boom. Tapos nalaka yung phone ko. Oh my gosh. Buti walang katawa-tawa dito. So we're gonna walk and walk and walk. This is our outfit for today. Yes. Para lang kami magbabar. Ayan. Ano sa susunod? Ano? Diba? Nako. So, Ang dami kaya nagsasabi sa akin. so, diba? Mali. And, wala kami pakialam sa mga dumadaan at nakakakita sa amin. So, stop na lang. Ay, nako. Sige na, babay na. Malabat na ako. Bye. And 1, 2, 3, dug! Hi guys! We're here at Showtime taping ngayon dito and... Ay, mali! Guys, what's up? Welcome to our video. So, for today's video, so, nandito po tayo sa Halatang. So, mamaya po makikita na natin sa vlog. So, ayun na, mapanood natin. Tapos, makikita na natin. Bye-bye!